Merong nakapagsabi na ang mahirap daw sa pagsisinungaling ay ang patuloy na pagsisinungaling para mapagtakpan ng unang kasinungalingan. Itong dahilan kung bakit ang pagsisinungaling ay mapanganib dahil kapag nasanay ka na na pagtakpan ng isang kasinungalingan ng isa pang kasinungalingan ay hindi na lamang ito isang pagkakamali kundi isang problema sa karakter. Maaari na sa unang pagsisinungaling ay mayroong kapang nararamdamang guilt pero kapag nagkapatong-patong na ang kasinungalingan dahil sa pangangailangang pagtakpan ang nauna pang kasinungalingan, unti-unti nitong binabago ang iyong konsensya at values. Bandang huli, mas nagiging normal na ang pagsisinungaling kaysa sa pagsasabi ng totoo. Meron akong nadinig na isang kwento ng isang tauhan ng isang engineer. Siya ay palaging kaagapay ng engineer sa lahat ng proyekto dahil siya ay matapat. Nung dumating na ang kahuli-hulihang bahay na kanilang itatayo, Naisip ng tauhan na ito, nadayain ang sukat, timpla, at iba pang bagay sa pagpapatayo dahil sa isip niya, huli naman na ito. Ipinaubaya ng engineer ang buong proyekto sa tauhan, kaya hindi na siya aware kung paanong ginawa ito ng nasabing tauhan. Paglipas ng ilang panahon, at nayari na ang bahay. Hinarap siya ng engineer at pinasalamatan, sabay sabi na, Dahil sa matagal mong serbisyo, ito ang regalo ko sa iyo, isang bagong bahay na ikaw mismo nagtayo. At dahil alam ng tauhan na madami siyang dinaya sa paggawa ng bahay na iyon, hindi niya malamang kung matutuwa ba siya o hindi sa kanyang tinanggap. Ang sabi ng Bible, ang pamumuhay ng may katapatan ang gagabay sa taong matuwid, ngunit ang taong mandaraya ay mapapahamak dahil hindi tama ang kanyang pamumuhay. Kung ang buhay natin ay gusto nating ipundasyon ng matatag, ang honesty ay dapat bahagi nito. Mahirap pang dumating sa dulo ng buhay na may panghihinayang at pagsisisi dahil hindi tayo naging tapat sa maraming bagay. Natural lang na kapag ikaw ay namuhay ng may katapatan, may magagalit sa iyo at madaming hindi matutuwa dahil maaaring sa iyong pagiging honest ay hindi nila magawa ang kanilang maling gawain. Dapat tandaan na hindi naman lahat kailangang matuwa sa iyo. Ang kasiyahan ng Diyos sa iyo at ang katuwaan ng tao sa iyong pagiging honest ay higit pa sa sapat kaya magpatuloy ka lang sa katapatan at asa ka pa